paksiw with the spaghetti na in-expect niya na may rice. Yan talaga pag, huwag ka kasi mag-expect, masasaktan ka lang. Tara dito, guys. Yan na sila. Diretso na kayo. Nahuli tayo. Yan. Yan. Papanood din sila mamayang gabi. Mamayang gabi ako mag-end. White sandals. White sandals. Oh, salamin. Sige, sa mirror pa. Okay, so nandito kami ngayon sa Balungao. Balungao. Yun lang yung alam namin. Mount Balungao. Balungao, according to aakit pa kami ng 3 kilometers. Kapag na-monetize na yun. So, oh, naka-heels, imagine. Ayan po. So, start na namin ang aming bagong adventure. Sir Seth po ay may iwan para magbantay ng motor. Hindi, joke lang. Ayun yung mga kasama ko. So, yung linya namin according to weight. Sige, magsalita lang kayo. Nag-record yan. Sir Sep. Ayun, oh. Sana hindi na napagod. Sabi ng mga nauna sa amin, 3 kilometers pala. Oh, meron palang gilid pang selfie. Buti may hawakan, no? Yung ibang trekking walang hawakan. Oh, sa sobrang taas ng inakyat namin, tingnan nyo naman ang suot ni Madam. Here's for more. Ay, ano ba yun? Baliktad. Ayan. Report pa lang to. Ayan. Mauna daw ako. Parang dihado ako. Ayan. Ayun. Hindi siya makahay. Ayan. Pagod ako. Basta ba yan? Hindi? Hindi ko alam. Basta kami, edit ko na kami tadi. Para sa uli. Oh, sabi nyo. Last. Pagod na ako. 1 minute and 28. Parang nalilito. Baka may na-space ka. Ay, wow. Ayan, guys. Ayan. Meron pa? Totoo? Ayun si Ma'am. Congratulations. You made it. Let's go. Tapos mahulog ko to. Katik pa. Kapatid. Okay, hello. Pagod na ako. Hindi naman kasama namin, no? Nagmailo ba kayo? Akit kami, di ba namin? Motor? Feeling ko meron akong fear of heights. Parang nanginginig na ako. Ayan, mga batang Milo ata itong mga kasamayan ko. Walang tao. Sabi, hindi ko kasama yung sila namin. Pushe. Pushe. Ayun, mag-video. Okay. So, hanggang dito na lang. Hindi na kaya. Okay. So, hindi naman ako malulain. Bubukat lang ito. Mga batang Milo. Okay. So, oh, ang ganda. Nanginginig na yung dibdib ko. Ito yung ano ramdam ako makita ko namin. Okay na dito. So, upo daw ako dito sa hagdan. Imagine nakabag kami. May kasama naman kami nasa baba. Okay. So, let me take a video for the view. Bakit? Pagod na ako. Hi guys. Ayoko. Mahirap kasi na makita ko sa pinakamataas na pwede ko. Ang awkward ng ano na to, vlog na to. Ayan, hello. Oh, shh! Shh! Ayan, so nakita nyo, very open siya.
Shucks! Zipline ba yan? Gusto mo nakakatakot yan. Okay, so hindi naman ito yung ending ng vlog, pero ito yung ending ng palakit na may yung umakyat. Pagod na ako, tapos ano. Yan, para tayo yung thumbnail ko. Yan, ganito pang ginagawa namin. Actually, hindi lang only our training. Hindi lang open ang resources. Open din yung other doon. So, ano yung first talaga? Simulator ulit sa baba. Totoo na to. Ayan, so, we made it. Or I made it. Kasi wala lang yung Naba naman na ata ako dun sa pinag-akit na. 2 minutes? Bumaba lang tayo. Dito kayo sa likod ko. Dito naman sa baba. Ayan. So, ano? 168 steps mula dito hanggang sa peak. Tapos may tower. Oo, pero ilang meters din. Mas mataas yung central one, pero nasa taas ka na nga ng bundok. Yung ano. So yun po. Hindi ko alam kung may susunod pang moment dito. Kung wala na, basta subscribe. Kakain. O sige, mag-vlog tayo habang kumakain. See you later! Medyo ko ha, pag sumemplang, babalikan. Hindi kami kumukuha. Wala ka, wala ka kung ano yung speed namin pa, mabalikan. Ayan, so ito po yung hasyenda ni Sir Seth. Nung nanaginip siya, ito daw yun. Ito po yung busy man na laging wala sa vlog ko. Kasi yung vlog ako sa training. Nasaan si Sir Seth? Pati ba MC siya nun? Okay, yan po. So, ang title ng vlog na to is Exploring Balungao. Kaso, hindi naman talaga nag-explore. Mount Balungao na lang ang tayo. So next na kayo. Ito kakain na mga dito tayo. Dito na naman tayo.
this side. Same check. Saan mapanood ng anak ko?